Hello, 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 how do you do? I'm glad to be with you, and you, and you, and you. So, ngayon guys, ay hindi, joke lang. Welcome back to my channel pala muna. Yan. Pasensya na. Pasensya na po talaga. Ngayon lang ako ulit nakapag-update. I'm so sorry. Kasi po napakahina ng aming signal dito sa bahay. Sobra. So, ngayon naman po ay tuturo ko sa inyo ang pinaka-basic. Well, sa iba, siguro hindi naman siya ganun ka-basic. Pero para sa akin, basic talaga siya. Para sa inyo din naman, alam ko. So, ang gagawin naman natin ngayon ay aaralin natin yung paano uminom. Uminom ng tubig. Yan. First step. Yan. First step na agad tayo. Diba? Napakadali lang. First step, dapat ay yung time natin 30 minutes ka after kumain or before ka kakain bago ka lang iinom ng tubig para yung mga kinain natin or kakainin natin ay hindi lalangoy-langoy sa ating tiyan at hindi lalaki ito. Magiging ganito diba ang laki? Laki lang yan. Konting. Get a baso. Step 3. Get the tubig. Fill your glass. Ganyan na. Mas maganda kasi yung mga clear na mga baso para makita natin na clear yung tubig kung may dumi or wala. Mas masarap uminom mga besh. So ayan, syempre dapat diba mas tayo. Pag umiinom tayo, medyo ganda-gandahan din naman natin. Pero kunyari, may nakatingin sa inyo, fire picturean kayo ng stolen, di ba? Diyos mo ganito. Sa akin, maganda na yan, pero sa inyo, pwede nyo pang i-improve ang mga posings ninyo. Ako wala na talaga. Ayos na yun. Basta turo ko na lang sa inyo. Wash your glass, mga besh. Huwag tumadog, ipahugas kay bunso, kay mama, or kung kanino man. Nakurge! And lastly, mga besh. Besh, ang corny. Ano ba yan? Parang medyo, na. So, last naman ay 30 minutes ulit ninyong hintayin na yung ininom nating tubig ay bumaba na before tayo matulog. Lalo na pag umiinom tayo paggabi, no? Para hindi tayo baka kung ano mangyari sa atin pag matutulog na tayo. So, ngayon, yun lang muna. See you on my next vlog. Ay, nga pala, kung may gusto kang ipa-tutor sa akin na iba or mas basic pa dito, paki-comment na lang sa baba. So, don't forget to subscribe. Bye-bye!